And I'm sure napanood nyo na yung aking Miniso haul. The previous video ko, yun, nag-haul tayo ng mga gamit sa bahay. But this time, ang mga i-haul naman natin ay mga organizers. At dahil nga yan sa aking KonMari journey, and I'm sure kilala nyo si Marie Kondo sa Netflix, diba? Meron siyang series kung saan nagtuturo siya kung paano mag-organize ng mga gamit from clothing, miscellaneous, sa mga gamit sa bahay, papers and everything. And ayun nga, marami sa atin ang gumagawa na at nag-organize ng mga gamit. Kaya ito na nga, ipapakita ko sa inyo ang aking mga napamiling organizers sa Miniso. So this haul will be really fast lang talaga kasi onti lang naman yung mga pinamili natin. Since mag-aayos nga tayo ng mga damit ko sa Malabon, sa kabilang bahay, I will be uploading also my KonMari journey pagdating sa clothing. I-vlog ko yan para makita natin yung transition from before and after kung paano natin siya aayusin. Pero ito ang ating haul, hindi to masyadong marami kasi hindi ko pa natansya kung ilan pa talaga yung kakasya doon sa cabinet ko. Kasi maliit lang yung cabinet ko doon, kaya ayan, tinansya ko lang yung mga ilalagay natin. And sweethearts, don't forget to watch until the end of this video kasi since 10k subscribers na tayo at 10k na kayong mga sweethearts ko, I will be giving a giveaway! So, wag na natin patagalin pa. Let's hop into the haul. Meron akong nahalong isa dito. So, unahin ko na yon since ito ay hindi organizer. Yoga mat, fitness, supply. So, itong ating yoga mat. Ang pinili ko ay pink. Meron isang klase nito. Mas maliit siya, mas manipis. Pero ito kasi makapal siya. Ganyan siya. This one is 5mm colorful, comfortable yoga mat. Ayan, ang ganda niya. Ganito siya pagka nakalatag. Meron din doon na green, para siyang leafy green. And meron din plain. So, this one is, I think, 499 pesos. Actually, nagulat ako sa cashier kasi akala ko this one is 399 lang. So, pagdating doon sa cart, 499. But not bad. Kasi kung pupunta ka sa mga Tobies, Free Sports, ganyan, mas mahal pa yung mga yoga mat na meron sila. And this one, subukan natin kung talagang good quality yung yoga mat na to pag nag-workout tayo. So, let's start dito sa isang plastic na nandito. The first thing we got is this one. Ayan siya, color pink. And mostly nga para sa mga kinuha kong organizers are color pink para terno siya dun sa kwarto ko sa Malabon. So, this is the clothes storage box. Lahat sila actually may patigas. Ang nagustuhan ko dun is, this one is affordable. Sobrang mura niya compared sa mga nasa SM Department Store. And nakakita rin ako sa Wilcon. Nakakita ako dun parang nasa 200 pesos ang ganitong size. But this one, I think, 149 pesos ata to. Kaya lang isa lang yung nakuha ko kasi isa na nga lang siya. Dahil nga siguro sa sobrang affordable niya, naubos siya agad. Eh, itsura niya, pag may damit na siya, meron siyang paperboard ang tawag dito sa description para may patigas siya. And what's good about this is yung quality niya, makapal talaga. Hindi siya yung malambot. There. This one is foldable eh. So, napakadaling i-keep na lang, di ba? Pag halimbawa, ayaw mo na siya, hindi mo na siya gagamitin, pwede mo siyang itabi. And then this one sa ilalim, fabric. Ang kapal niya, hindi siya yung basta parang mapupunit lang. And then here, meron siyang handle para pag kinuha mo doon sa cabinet mo, hahatakin mo lang siya ng ganyan. Meron din siyang handle here para pag kinuha mo sa loob, mahahatak mo siya ng mabuti. Lagyan nyo lang siya sa loob ng ganyan para maging sturdy. Ayan! O, diba? Perfect size para ilagay yung mga damit. Next up is this one. Small size storage box. Ayan yung itsura niya pagka meron ng damit siya kapag nasa cabinet na siya. What's really nice about Miniso, no? Parang andun lahat ng kailangan mo para sa bahay. Pag nandun ka talaga sa Miniso, hindi pwedeng isa lang yung mabibili mo sa sobrang ganda ng mga gamit nila. Basically, ganun din yung organizer na to. Meron din siyang paperboard. Foldable din siya. May handle din siya dito. Easy access para makuha yung gamit. And then this one, meron siyang takip, which is really nice. Para pwede mo siyang patungan ng isa pa. So there, yan siya. So, pwede mo siyang patungan. Kasi yung takip niya, matigas naman siya, kaya okay na patungan. Huwag lang yung sobrang bigat kasi baka lumubog. And then, this one, sobrang cute din ito. Siyempre, pink ulit, diba? Kasi I really love pink. Stripe siya na may pink and parang cream or beige. 4 grid underwear storage box. I got myself 2 of this design kasi marami pa doon. May iba pang kulay. Ayan, so ganito yung itsura niya. Then, ito yung collection na kasama niya sa design. So, ayun siya, ando sa baba. Meron siyang parang clear dito, pantakip. Hindi siya yung matigas para you can clearly see your underwear, yung colors, para madaling makita. Makapili ka agad kung anong susuotin mo. Dito merong velcro tape. So, i-stuck mo siya ng ganyan pag isasara. Tapos, dito sa ilalim, may zipper siya. Kasi nga, dahil nga doon sa packaging, para mas numipis. I-zip natin yan ganyan. I-division siya dito para mas ma-organize natin yung underwear natin or yung mga undergarments. Ang cute nito, no? Very kikay. Sobrang girly niya tignan. Alam niyo, sweetheart, sobrang na-inspire talaga ako when I watched yung mga series ni Marie Kondo. When you come to think of it, diba, organizing our home pala talaga is really
a game changer or even a life changer. Talagang marami siyang natutulungan na papasayang tao. Yung iba, ang sarap daw umuwi sa bahay, pag-organize na, ganyan. Kaya sobrang nakaka-inspire. Kasi ako personally, sobrang ko din. OC rin ako sa pag-organize talaga ng gamit sa bahay. Nakadagdag ng idea and knowledge sa akin kung paano yung tamang pag-organize, pag-ayos ng mga ganyan dahil kay Marie Kondo. Kaya ito yung ating dalawang 4-grade underwear na storage box. This one naman, ito, isa sa pinakamalaki na nakuha ko. Actually, ito na yung biggest size available si Miniso. Ganun din siya, katulad ng maliit, non-woven fabrics, canvas, and then may paperboard din siya. So, I got myself a gray para yung damit naman ni Ricky nandun, para hindi pink yung kanya. Para madaling ma-distinguish kung saan nakalagay yung sa akin and then yung sa kanya. This is how it looks like pagka may damit na. Ayan, may clothing. Nagustuhan ko rin dito, may takip ulit siya. Kasi medyo mataas yung space ng cabinet namin. So, kailangan talaga pagpatung-patungin. There, ganyan siya kalaki. Yan siya sa loob. Lalagay din natin ulit tong paperboard. Very sturdy din yung takip nito. So, pwede siyang patungan. Yung handle niya nandito sa gilid. Wala siya dito sa harap. Meron din dito sa kabila. Sobrang excited na ako mag-organize ng mga damit sa bahay. Pero I know it will be a lot of work to do. This one, ayan, stripes siya. So, parang ka-collection siya nito. Undergarment storage. This one, wala siyang takip. I got myself 2 of this design. Meron din siyang handle. Mas malalim siya. Perfect to for your jeans. Yung mga jacket, di ba? Kasi medyo bulky yun, di ba? Ito yung perfect na organizer. Kaya kumuha rin ako nito. Kasi di ba, compare this one, medyo mababa siya. Pero this one, ayan, mataas siya. Yan, nabuo na rin natin tong isa. So, lagay na muna natin siya dito. Then, syempre, kung meron si Bubu ng malaki, dapat meron din ako. And since mas marami akong damit sa kanya, I got myself 3 of this size and in this color. So, parang katerno niya to, yung nasa baba. Ang galing, diba? From sa packaging, ang nipis-nipis lang niya. Pero, ayan, pagka inopen mo siyang ganyan, ganyan siya kalaki. Sobrang daming malalagay na damit dito. Paperboard ulit. And then, syempre, ang takip. Ayan. So, ganito yung tsura niya. There. Ang ganda talaga ng kulay nito. Sobrang very girly. Nakakatuwa. Eh na siya, guys. Nabuo ko na yung dalawa. Subuin natin tong isa pa. Naku, sobrang nakaka-excite talaga. Mag-ayos ng gamit. Diba kung ganyan ka, colorful yung lalagyan ng mga damit mo. Tsaka kasi ako talaga, sobrang hilig ko sa pink. Pagdating sa pink talagang nakakaganang magtrabaho, nakakaganang tignan sa bahay. There. So, ayan na siya. Nabuo ko na. And then, we still have one plastic left here. Pakita ko sa inyo kung anong laman nito. Parang ako nagbebenta ng organizer. Pakita ko lang to, this one. Ito pala yung nakuha ko. This one is gray. Ganito siya. Katulad nitong pink na nakuha ko. I got myself gray para naman kay Bubu yung mga maliliit niyang gamit. Then, this is how it looks like pag buo na siya. Ayan. Ayan. I hope napapakita ko sila sa inyo ng maayos, but ayan siya. So, ito na nga ang mga nabili ko na organizer para sa cabinet natin, and I'm sure madaragdagan ko pa to. And syempre, papayag ba ako na ako lang? Syempre kayo din, so pinamili ko kayo ng mga organizers as well. Ito yung mga kinuha ko since yan nga, naka 10k subscribers na tayo. By the way, sweethearts, thank you, thank you, thank you. Hindi ko ina-expect na aabot ako doon sa 10k subscribers kasi honestly guys, hindi ko yun ina-expect. Sabi ko sa sarili ko, I just upload. Kasi nga, it's my passion. Sobrang saya ko po nag-film ako ng video, nakakapag-keep ako ng memories, lalo na pag mga vlog, travel vlogs namin ng family ko and ni Bubu. Sobrang na-enjoy ko siya. And hindi ko naman inakala na dadami kayo na nanonood sa vlogs ko. And thank you kay Lord kasi it's a huge blessing para sa akin. Sobrang dami na. Sobrang thank you talaga. Masaya lang talaga ako. Kung alam nyo lang yung nararamdaman ko ngayon, nakaka-overwhelm talaga. So, as my way of saying thank you, alam kong hindi to sapat para makapag-thank you sa inyo. So, mamimigay ako ng 1 set of organizer to 3 lucky winners. Ito yung mga papag-giveaway ko, sweetheart. 3 organizers. Ayan, meron tayong parang mint green. And then this one yung gray. Parang ganito siya. This one, yung organizer na to. So, 3 nito. Then, kumuha rin ako ng 3 storage box. Grabe, electric pa rin hangin yung buong pagkatao. And ayan, so this one, I got you 3 storage boxes na color white. Sobrang pretty din ito. Pwede mong ilagay dito mga toiletries, ganyan, kung anong pwede nyo ilagay dito. So, 3 winners ng ganitong set na organizer. 1 clothes storage box, and then 1 storage box. 1, and then 2. Tapos, ayan siya.
Ay, nalaglag. So, yan. 3. Okay, wait lang. May nakalimutan ako. So, ito pa pala. Kumuha pa pala ako ng isang shampoo from Miniso. This is for moisturizing or moistening. Ayun yung nakalagay. Sasama ko rin ito sa aking pag-giveaway. So, isang winner, 1 set of the organizer giveaway plus isang shampoo. Now, paano nga ba sumali sa ating 10,000 subscribers giveaway? For the mechanics, ayan, babasahin ko lang siya dito sa aking notes. Step 1, like this video, subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and click the notification bell below para lagi kayong updated sa aking mga next uploads. Step number 2, comment down below yung mga bagay na gusto nyong itanong sa akin. Kahit ano. So, parang Q&A tayo sa aking next video. Nagpa-plan ako niyan. So, kung meron kayong mga questions, mga katanungan, and messages, ilagay nyo lang yan lahat sa comment section below. Step number 3, don't forget to follow me on my social media accounts. Follow me on my Instagram. So, dalawa yung aking Instagram account. Isang Fujifilm Candy. Ayan. And then, Candy Inoue. Then, follow nyo rin ako sa aking Facebook page. And, of course, sa aking Twitter. So, lalagay ko na lang lahat ng social media accounts ko sa description box below. Then, ayun lang. 3 steps to join my giveaway. So, abangan nyo yan, sweethearts, kung sino ang mananalo. Make sure to follow me on those social media accounts kasi I'm very active sa aking Instagram. And for sure, dun din ako mag-a-announce ng mga mananalo sa ating 10,000 subscribers giveaway. So, I think that's it. Once again, sweethearts, thank you so much for being with me through this journey, for watching my vlogs, for subscribing and all. Salamat sa inyong support. Hindi ko talaga yun in-expect. Kung alam nyo lang kung gaano ako kasaya, kung gaano ako ka-overwhelmed and feel so blessed. Hashtag feeling blessed. Ayan, ganyan. So, thank you talaga sa inyo. Abangan nyo na lang ang ating KonMari journey sa ating clothing. Mag-aayos tayo ng clothing. Papakita ko sa inyo yung transition ng ating before and after ko ano magiging itsura niya. Kung anong kalalabasan. Sana maging successful tayo. And sana dun sa video na yun, mabigyan ko rin kayo ng tips kung paano ko siya aayusin. So, I think that's it. If you like this video, don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel, and click that notification bell below para lagi kayong updated on my next uploads. Thank you for watching, sweethearts. I hope to see you on the next one. Stay sweet, guys. Bye! Happy 10K!